welcome to Sari-sari. Ako po si Gilbert Mantilla, Tubong Cavite. Ngayon po ay dito na nakatira sa Arizona. Mahigit 2 taon na po ako dito. May po akong mga koleksyon ng mga laruan at sapatos. Kasi nung bata ako may gusto kong bumili pero walang pambili dahil si Papa isang tricycle driver lamang. So hanggang tingin na lang ako. And then, ngayon po, nakatira dito, medyo nakaluwag-luwag. Nabibili ko na medyo po isa-isa yung mga gusto ko with the support of my wife. So, sana po subaybayan niyo po aking adventures sa pangongolekta ng mga laruan or mga sapatos o kahit ano. Ngayon po, bubuksan natin itong Banpresto World World Figure Colleseum. Bali, ito po yung nabili ko sa Las Vegas. Doon sa Pop Shock Stores. Ito po siya sa pinakamalaking store na halos more than 1,000 Funko Pops, tapos mga Marvel figures, Dragon Ball Z. And then, ayun, nakachamba ko, tsaka mura yung mga tinda niya. Tsaka mabait yung may-ari, tsaka yung mga staff nila doon. So ngayon, bisa natin. Banpresto by Bandai. Banpresto World Figure Colleseum 2018. Ito po ay dinesign ni Jem Gonzalez ng Pilipinas. Our very own. So, ito pong dinesign niya, nanalo po siya ng, itong ginawa niya siya ng Fan Award. So, ngayon, buksan na po natin. Gamitin na ng cutter. Tandaan lang. So, ito nga pala yung front, yung gilid ng box niya, yan. Yan po. Dito si Jem. Picture nyo yung Jem Gonzalez. Yan. Oh, may tape pa. Yan. Ganyan. So, ito po yung laman ng kahon. Ano ba ito? Ito yung kanyang spear ni blackgoku. Ito yung kanyang spear. And then, ano ito? Kung mahirap ito. So, ito yung kanyang stand. Ito yung si blackgoku. Ito po ay kaya buksan mo natin. Natin isa-isa. Ito yung kanyang stand. So, bale, itong figure na to ay may sukat na 5 inches, 5.50 inches. At made of plastic po siya. Ito po ay non-articulated or no joints. Ngayon naman, buksan natin yung kanyang spear. Kulay rosas din. Lahat ay rosas. Yan, dandan lang. Yan po. So, ito yata sa mga sa pinakamaliit yata ito sa collection ng Dragon Ball. May ano lang, 5 and ito nga pala. Pero ito ay hindi siya Banpresto, so mayami siya. Mahirap tanggalin. Okay na. Tanda lang. So ito hindi katulad ng ibang Dragon Ball figures ko na yung dalawang siya, peraso na i-joint mo pa, pagdidikitin mo pa siya. Ito ay buo na. So lalagyan mo na siya sa kanyang stand. So ayan. Ano ba ito?
Ngayon, lalagyan natin kanyang sibat, kanyang kalawit, ibig sabihin. So, paano siya? Yan siya. Yan siya dito. Medyo may kahirapan. At ayan po. Ayan na. Tapos natin. Ayan. Tama ba? Yung mahirap. So guys, medyo nagkaroon tayo ng technical problem. Mahirap po siya assemble, lalo yung kanyang spear. So, pinost ko muna yung video at ngayon medyo okay na po siya. So, ayan, nakita yung kanyang forma. Yung kanyang, medyo yung kulay ng buhok niya hindi masyadong rosas. Parang ano siya, hindi masyadong matingkad. Tapos parang medyo may gas-gas yung kanyang boots. So ayan po si Goku Black Super Saiyan Rose. So thank you for watching guys. Don't forget to like and subscribe to my channel. At antabayan niyo po yung mga susunod ko pong video para sa mga susunod sa mga iba ko pang action figures na i-unbox. So maraming salamat po sa panonood. See you next video.